Ayan mga kalingap, magandang araw po, kasama ko si Atong. May dala po kaming handa. Ayan, cake tsaka pansit po mga kalingap. At today po ay birthday ni Nanay Gigi. Surprise po natin si Nanay Gigi kasi hindi niya po alam na meron po kaming kunting dalang handa sa kanya mga kalingap. At baka malungkot yun. Malungkot at punahan po natin para sumayo si Nanay Gigi. Magandang hapon. Kaya nakakalungkot. O bakit? Birthday mo ngayon, bakit malungkot? Happy birthday pala. Malungkot, birthday mo pa naman. Ano ba yan? Birthday mo pa naman. Wala nga ako handa sir eh. Wala handa. Ito na, ihanda ka na. Ba't ka na happy birthday. Di mo, buksan natin yung may lighter ka. Ba't ka na? Iyakin talaga si Nanay Gigi mga kalingap. Ayan po, umiyak po. Ay, pasensya na Nanay Gigi. Happy birthday! Thank you po, sir. Nakadalaw kayo kahit wala. Kahit walang handa. Sabi mo kasi magpunta ako at may handa ka. Ngayon, wala pala ngayon. Buti na lang may dala kami. Salamat po, sir. Marami. Asan si Jero? Nasa loob po yata, tulong. Jero, may handa si mama mo. Ayan po, at meron po siyang red ribbon. Red ribbon naman po yung at pa-cake natin kay Nanay Gigi. At masarap po ang red ribbon. Oh! Ba't nawala yung pangalan? Natunaw. Mabilis po kasi at chocolate. Mga kalinga, pasensya na at di kita yung pangalan. Happy birthday, Nanay Gigi. Thank you po. Yes, sir. Malagay natin yung may lighter ka dyan, Nanay Gigi? Meron na. Tanggalin natin to. Ayan, oh. Ayan, oh. Anuhan natin, Nanay Gigi. Anuhan natin. Yan. Nag-iiyak po si Nanay Gigi. Walang handa. Buti na lang dumating kami. Buti hindi ka lasing. Dati Hindi na ako nag-iinom, sir. Hindi na. Mula nung mahuli kita. Okay. Kanta natin si Nanay Gigi. Itong 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, umiiyak si Nanay Gigi, oh. Nanay Gigi, anong wish mo? Wish ko lang po sana tagal pang buhay ko. Kami mag-ina at sana malakas pa rin ako. Lalo na sa kabila kay Ramel, sana ang ganda ng niya. Pagaling na siya para makakita ulit. Para makita na ang beauty mo. Sana magaling na siya at magpagaling. Kasi nagkagaling na biglaan lang kasi yung bukol na hindi dito pa. Sana magpagaling ang ayos. Para makapunta siya rito. Ulit pag kayo nagpunta din eh. Ayun na, Gigi, ihipan mo na yan. Baka matunaw. Yun. Nakakaiyak baga sir ang taang may ulan. Doon ko lang siya nakita sir na umiyak. Malakas yung iyak Uiyak ka na din nung makita mo siya. Siyempre sir. Patingin daw ng buhok mo na yung pwede na. Kung may bayad na. Maikli pa. Parang pinuputulan mo ay. Ay sir, hindi kaya. Hindi. Ay talagang na. May bayad kasi yan. 1,000 kapag mahaba na. Baliktad Nanay Gigi? Baliktad yung bayad. Baliktad. Ayan pati. Ang mo pati Nanay Gigi, ang suot mo ay bagay sa'yo. Girl na Huwag ka lang mag-alala. Naglilikom tayo ng pondo. Para kay Ramil. Para mapaoperahan siya. Nanay Gigi? Para kayo ay maging masaya na. Sige. Sa pagbantay lang naman sir, tutulong din naman ako sa kanya. Kahit magpuyat pa Jero, tabag ka na Sir Alvin. Jero, may cake. May cake Pambira na may cake ka na. First time mo magka-cake. Saan, birthday mo? Sir. Kailan yung huli? Pero ngayon lang ulit. Ngayon lang ulit ikaw nagka Ito na, si Jero, malaki na,
May ano na ata ito si Jiro, may crush na ito. Grade 4 na susunod. Malaki na. Oh, pray natin. Kain na kayo. Oh. Lalamig yan. Ang plato doon, Jero, kung malinis. Sa planggana. Pray natin si Nanay Gigi. Pray tayo, Nanay Gigi. At ang wish namin sa'yo, bago pala tayo mag-pray, ang wish namin sa'yo, sana tuloy-tuloy na hindi ka uminom. Yeah. Ganitong plato, Jero, oh. Hindi na eh. Ang wish namin yun, Nanay Gigi, ay hindi ka na uminom. At ang wish pa namin, sana, Nanay Gigi, nagpabilinis ng plato ni Nanay Gigi. May kunting handa tayo. Sana, Nanay Gigi, ito pa, magkaroon ka na ng katuwang sa buhay. Love life mo. Love life. Sabay ganun. Oo. Ngayong birthday mo, Nanay Gigi, walang tagay. Wala. Tagalaw, sir. Dati kapag ka-birthday mo, lasing ka lagi. Hindi na ngayon, sir. Ngayon, hindi na. Yun ang maganda. So pag-pray natin yung pagkain. Lord, thank you sa pagkakataon nito. At salamat po sa buhay ni Nanay Gigi. At birthday niya ngayon. Salamat po sa blessing na meron po kami. At sa pagkain na ito, maraming salamat po. At sa good health, salamat po. Nawa po ay patuloy niyo pong i-bless sila Nanay Gigi, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Amen. Yan. Kain na. Kain na, Jiro. Cake. Mira, cake. Ayan, mga kalingap po. Mag-birthday po ngayon ni Nanay Gigi. Mga kalingap, welcome kayong lahat. Kumain dyan sa nanonood. Kayo, sir. Sige. Habang nagbablog, parang masarap ang Yan po, mga kalingap. Kaso walang panulak. Bili tayo. Layo naman noon. Medyo malayo, Alin, sir? Yung Coke ba? Malapit lang. Tama na yan. Bili tayo. Pabili tayo ng soft drinks. Tsaka yung disposable lang na baso. No? Okay, magpabili po kami ng soft drinks at ito may pagkain. May pagkain po. Ayan na. Ayan na po, mga kalingap. Kararating lang namin. Tutok ko. Ito ho, merong silang pansit at kuha ka isang kutsara duman. Ano to? Sakto. Masarap ata ito. Ito. Masarap Okay. At makain tayo, mga kalingap. Merienda, birthday po ngayon ni Nanay Gigi. Ito, sir, tinuktukan namin. Ano po yan? Dawayan. Okay. Balan. Karoon pang ulam. Babalad pa to. Ano tawag? Anong lasa, Jiro? Pansit. Pansit. Salamat. Kain ho tayo, mga kalingap po. Masarap ang chocolate na cake. Masarap din sa Red Ribbon. Hindi rin. Kuya niya. Kuya man yan. Willing ka magbantay, Nanay Gigi, kay Kuya Rabil pala? Kung sakaling sa Maynila siya maoperahan, punta kayo Maynila. Kung alam ko. Bakit ho, sir, hindi? Wala pa naman to pa. Ano na?
Ibig sabihin talaga, mahal mo talaga si Kuya Ramil. Chat ko ito. Kuya sa'yo. Kala ko Nanay Gigi, ano ka eh, hindi ka magkakagusto kay Kuya Ramil eh. Teacher naman. Anong nagustuhan mo kay Kuya Ramil, Nanay Gigi? Siyempre sir, mabait. At matulong sa mga kapang tao niya at magulang niya. Ganun lang. Hindi naman maiwasan mo sir, tulungan ng magulang. Kahit naman ako, tutulong din ako sa magulang ko. Garong yan. Kumusta na yung magulang mo, Nanay Gigi? Senior na din ako yun. Hindi ko alam kung buhay pa o ano na. May mga kapatid man ako naman. Doon sa bate. Pag gumaling na si Kuya Ramil, ay, ano nang sunod? Ay Ramel, mag-presenter ka na. Harana. Kasala na ano? Presenter muna sir, bago mong kasal. Paano yun magulang mo? Nasaan? Kailangan nandito yung magulang mo. May magulang man ako dito. Pangalang magulang. Sino? No. Sila Nanay Tina? Dapat yung tunay. Pupuntahan ko pa sir, Diyos ko po. Pwede naman yung iba. Pero hindi naman yan. Pansit Jiro, di ka nagpapansit. Kain ako. Kaya nagtuktok kami, nakabakal kami sa rong kilong bigas. Pinabakal, pinagbibinta baga Jiro, no? Pinagbili mo eh. Hindi man mauubos. Galing sa bundok, nagbaba. Pero yung ano mo, Nanay Gigi, yung buhok mo, kulang pa ang haba ha, bago natin bigyan ng 1,000 yan ha. Halimbawa, walang bayad, magpapahaba ka pa rin. Siyempre sir, alangan. Ba't hindi? Baka di ka magustuhan ni Kuya Ramil eh. Bahala sa kung hindi magkagusto mahabang buhok. Pag maikli ang buhok mo, lalong gumanda ka daw nung umaba na yung buhok mo. Umitim na nga, araw-araw na sa bundok. Pang-pang. Tulad yan. Alas 3 kami dumating dito. Karating lang din namin. Kumusta naman po si Ramel sir? Ayun, nandun sa kanila. Nakahiga-alaga yata. Lagi nga daw nagtulog eh. Ngayon, meron man tayong iniipon. At para ibigay natin, talaga malaking tulong na ibigay natin kina Kuya Ramil. Sa sunod, magsama ka ulit. Pagpunta natin dun. Para lalong lumakas si Kuya Ramil. Yung presera lang ng tao. Magpakahina. At lalong lumakas. Yan po. At kamusta Nanay Gigi? Magusto ko niya. Kamusta Nanay Gigi ang birthday mo ngayon? Masaya na? Salamat nga ako sir. At ngayon lang ako nagkahanda. Birthday ko. Ngayon. Salamat po. Na marami. Ramel, pumunta ka rin eh. Kumain. Kaso ano si Kuya Ramil, medyo malabo ang... Ang dandahan. Dahan-dahan ka. Ano na lang ha? Dahan-dahan lang. Yan. Ngayon po may kalamansi. Masarap yan pag may kalamansi. Po na yan. Hindi na. Kuha po tayo ng Tanda pansit. na. 39 na. Dalawa lang po sila dito. Sobra naman ito ano. Nabi ko yan. Makabigay ka na lang ng ano. Makakabigay ka pa sa kapitbahay. Kita namin. Ilang taon ka na ngayon Nanay Gigi? 39 na po. Magpo 40 ka na. Sunod na taon ba? Life begins at 40. Sabi nila. Dapat
mag-asikaso na agad si Kuya Ramil niyan. No? 3-6 lang kayo si Ramil. 36. Tanda po 2 taon, 2 taon. May 1 taon lang naman. Halos magkaeda din kayo. Ano Gigi, happy birthday ha? Basta tandaan mo yung wish namin para sa inyo. Thank you po. Maraming salamat. Ang wish namin para sa inyo ay lalo kang i-bless, huwag ka nang uminom. Ha? Ako sir, ang tagal na. Awa ng Diyos. Di na ito na inom. Jira ano? Yeah, good. At God bless sa inyo. Po. Thank you po. Salamat sir. At dinalan mo kami din eh. Sa birthday ko. Bakit malungkot ka pa rin? Siyempre sir naman, ngayon lang ako nakaroon ng handa. Dapat naka-smile ka na. Happy nga eh. Happy birthday nga eh. Happy lang nga sir eh. Kasi may dala kayo. Parang may kulang. May kulang sinong kulang? Si Ramilio. Huwag magalit ka na, Kuya Ramil. At ito po, inahanap ka na ng yung padaba sa Bicol. God bless po sa ating lahat. At patuloy po kaming naglilikom ng pondo para kay Kuya Ramil para tulungan natin siyang mapa-opera mga kalingap. Salamat po at God bless. God bless, Nanay Gigi. Thank you sir. Pag-pray mo yung natin kay Kuya Ramil nililikom na pondo para gumaling na siya. Ha? Thank you po, Salamat. sir. Salamat po sir. God bless. Thank you po. Ng mga kalingap, salamat po sa panonood. God bless po. Thank you.